Hoy, delisyosang ka-love team! Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Oras na! Oras na, kuya! Teka, may sabit eh. Oras na, kuya! Para mag-focus ka sa kasada! Hindi yung kung saan ka na naman tinitingin. Saan mo na naman ginagala yung mga mata mo. Eh, bahala ka. Makakakuliti ka dyan. At maliban dyan, oras na rin para bawas-bawasan mo yung inggit-inggit na yan. Nako, actually ako nga yung naiinggit kay Rian at saka kay Sam Bersosa. Kasi sila nakapag full marathon na. Si DJ Maratoni, hindi pa. Oy, naku, hindi nyo alam as a serious runner, malaking bagay yon kapag nakakapag full marathon ka. Ay, naku, isang achievement. Kahit na hindi sa sumweldo, basta nakapag full marathon lang. Charot! Alam mo, sa buhay ngayon, mahirap na, huwag ka nang mainggit. Dapat happy-happy lang. At gusto ko nga i-congratulate itong magjowa. Akala ko kasi kanina kinasal na kayo, mag-asawa. Hindi pala, jowa pa lang pala. Bakit advance? Doon rin naman pupunta yun. Mas bawasan nyo na lang muna yung mga inggit-inggit na yan. Huwag kayong gagaya kay DJ Maratoni na mahilig mainggit sa mga nakakapag full marathon. Oy, kidding aside kabisyo. Alam mo sa panahon ngayon, huwag ka puro silip-silip ng mga mali ng ibang tao. Naku, that's a big no. Kung ako sa'yo, mag-focus ka na lang sa sarili mo. Mag-focus ka sa trabaho mo. Mag-focus ka sa kung anong meron ka. Hindi yung ang haba-haba ng leeg mo kakasilip sa mali ng iba. Bakit? Giraffe ka ba? Hindi naman, di ba? Oh, siya. Mas bawasan mo na ha. Sinasabi ko na sa'yo, babalikan kita. Kapag ka mainggit pa rin dyan sa puso mo, naka! Iha-heart attack mo yan talaga. Ah, siya. Sa mga tatakbo pa uwi. Uy, ingat kayo ha, may bagyo. Naku, lalo na this weekend, mapupurnado naman ng takbo ko. Once again, this has been DJ Maratoni. Kung saan ko naman ang trip mo, food trip, road trip, song trip, sports trip, or love trip, I got you, baby. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye, everyone. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!